This is Melka Joy Mabano, the new rising star of Maximum 88. Nakilala ko po siya nung kami ay magsama sa isang opportunity meeting. Siya po ay isang OFW galing Japan at nung umuwi po siya galing Japan dahil na-end na yung contract niya, sabi po niya puro resibo lang po yung dala niya. Dahil doon, nagsimula siya bilang isang distributor sa Maximum 88 Corporation. Ang dating tahimik at mahiyain na probinsyana ay ngayon ay isang successful businesswoman na. Paunti-unting tumataas at lumalaki yung cheque niya buwan-buwan. At dahil doon, this year, nabili niya yung unang brand new car niya at naging consistent top earner din siya sa kumpanya. This is one inspiring story na walang imposible. Kung ano ka ngayon, pwede pa yang magbago bukas. This is Melka Joy Mabano.